Hello guys! For today's video ay papakita ko sa inyo yung aking nabili kanina. Ayan, yung guys, ayan, nakikita niya ba? Yung LED panel light. Ayan siya guys. So, dito guys is ayan, 309 pesos. Ayan siya, may dalawang kulay siya. May kulay blue. Tsaka kulay puti siya, guys. Ayan. So, ang nakalagay dito, guys, is 80% energy savings. Ayan siya, guys. So, andito yung mga, ano niya, product figure niya, kung paano ikabit. Ayan siya, guys, dito. So, bubuksan natin siya, guys. So, ito siya guys. Ayan. Ayan siya. Yung LED light. Ayan siya guys. Ayan. Tapos, ito yung yung lalagay sa may wire. Ayan siya. So, maganda yung ilaw nito guys. Ayan. Forward 309 lang siya. Saka meron din akong nabili dito guys. Ayan, buy one take one. Ayan. So sa All Home kami bumili guys. Ayan. So worth ano lang 160 pesos. Ayan. Buy one, take one siya, guys. Ayan. Yan yung unang nabili ko sa aking sahod for today. Ayan siya, guys. So, ayan, guys. Pag na-install to, ipapakita ko sa inyo yung kulay ng ilaw pag na-install na to siya, guys. So, ang brand nito guys is Clifford. Ayan siya guys. So, ayan siya. May ano siya dito, yung nakalagay high brightness. Ayan, green lightning, elegant appearance, plus long life siya guys. Ayan. Ito, nakalagay dito yung installation niya. Yung this product can be used only in indoor, nakalagay. Ayan. Cut out of the ceiling should be the same as the lamp ang nakalagay. So, kailangan magka-size sila. Connect to the DC connectors with the lamp and the driver. Insert the pinch of the ceiling. Make sure it is fastened, sabi niyo guys. So, ayan. So, ikakabit natin bukas guys. So, ayan. Kung gusto niyang bumili guys, it's only 309 pesos. Ayun siya guys. So, hanggang dito na lang muna ang aking video guys. Sa mga hindi pa dyan nakasubscribe, please subscribe my channel, James Kay Urbina, and don't forget to click the notification down below. Okay guys, bye bye! See you on my next video!